Pero mayakit ka. Sipat-sipat ang damdaman. Kaya tala, sipat-sipat lang. Matayok ka niya muna. Kitaan dyan. Kahit nung matitsurot ka lang sa pakita mo tingnan mo. Ay.
Message mo yun. Um, Best, was naman kayo dito sa house. Awad na sambitan na. mamaya dyan na kami. Mga katay na. Ha? Damay video ta. Tama? Manan? Manmantas pa yan. Manit talaga. Hindi, pinupatapto natin din. Agad dito ha. Kasi manok nga yun. Kaya tubo kang mura ulit. May galuto. Pagkot ko. Dagang ikabil na ganito ko lang. Okay. Isip niya.
kuya. No. Magandang gabi po. Kamang pakitagi. Design. Na? Pakitagi design. May mga design. Ayun, eh. Muna ka nga tiyo. Ayun, gusto. Tama na. Studying ko ano na. Kasi nga nanipin ako. Ang balitos manok. Alam mo, ni mo ano? Anong kaya? Ay, marami. May no? Mariligot na pa ba nito? Tuwa ka babae sa kalaki. Sure. Kuya,
Saan yung washroom niya po yan? Tingnan sila. Yan yung gitna yung... Ito yung switch sa loob. Sa gitna yung switch. Ito. Yung gitna. Yung- Kuya, masakit yan, kuya. Masakit yan. Ito na. Masakit na... Masakit. Hindi makilit eh. Masa masakit? May ano yan, nilagyan yan ng cream yan. Yung switch. Kasi first time ko. Anesthesia? Wala. Ano yan, yung cream na pamaga. Pampamagay. Ah, pamaga. Wala. Diretso lang yan. Ito yan ko kayo. Ayaw yan. Kasi first time ako. Napatato. Kuya, may mga kasama. Kuya. Pero yung sakit niya, yung kaya lang naman yan. Maganda ako magpapos ko yun. Ha? Maganda sa magpapos. First time mo yan yan? Tato? First time ko. First time ulit. Curious yun ang magpapos ko. Pag butterfly yan, yan, madali lang no? Yes, ano? Ah, ito kay ate yan. Tentang ako. Tara din, para sa mga hukto. Be? Ano ba niyo? Ano? Matanaw ka. Wala ang butang na kuwente. Pagunta, wala ko hati. Ano kasi ito pag kuwan ko yung ano nagpapay na yan, uli naman ko yan. Bisaya ko ito. Saya ya ikaw. Bisaya man ito. Saan nagkakita sa agad? Hindi, joke. Bisaya man to. Alam ko yung tunada mo eh. Saya ako, Mindanao siya, siya, Cebu. Pakyo kayo. Bisaya. Ano lang, Sara. Duterte. Wala akong presidente ngayon. Bakit? Ah, naguguluhan ako yan. Dami na nag-away sa ano? Media. Kaya nyo kay Bongbong. Ano to? Dito. Dito. Oh, maglabi na ako. Ay, lain eh. Ano yan yan? Sabi. Ah, Holiday yung ano? nagpulang Red siya. Kid.
Lari ko patatong mo ka? Butterfly yan, pero isipin ko muna yan. First time ako magpatato. Tato ako sa karayong. Next time mamaya, pabalik-balik ka na. Ganun, totoo ko lang sinabi nila. Si ate, oh, tingnan mo ate. Dami. Ito din, mapalitan siya. Ayan, baso. Only God can, ano yan? Convince me. Bago lang ako magtatanong. Ay, ang dami mo ng tato yan. Ano ba, first time ka? Go ka pala. Hmm? Shader na. Bukog man. Kartin mo. Ito, tara ba no? Start ito ko din. Tututok. 13 day. Hindi mo open. Asa yung butterfly ang butanaw mo? Butterfly. Ay, Hindi ko open. ano kung butterfly yung sa kuha mong silipote, no? Ako, man akong ganahan ba? Ano na wala? Ito. Yan yung lagay niya, naghandyan ko nga anak ko. Inood, gudi lang istorya na, mga nakasugod ka. Ito. Totoo yan yan. Hmm. Totoo. Yung Pag magpatato ka na sa umpisa, takot na takot ka. Pero dalawang beses, hanapin mo na ang sakit. salit sa kasarap. Kapit. Sa may building tilahin, walang gagawin din natin. Hindi makinahan natin. Gure, apa pa yung pag-line? Kuya, pwede mag-charge? Pwede mag-charge Samsung? Ay, hindi yan. Oo, see. Black pie.
saling mo kami na kita. Tayo na yung Medyo baba na. Medyo na. Pilipinas, ito ah. Dili. Ito ba ang ito? Primero rin ito ba ito? Hindi na, ito ito ito. Ang talagang ito. Kumain na kaya ha. Nilo ang sakit.
Kung papa, nagawa ko ito po. Naong niya. Hindi ko kaya alam mo. Ito po, papa lang. Pero may gumaya, magkukuha ng pera, no? Pero yung budget na ito, magkukuha ng pera, no? Hindi mo magkukuha ng pera, kaya alam mo, isasyan. Hindi ay magkukuha. Ang pangkat na tingakuha niya ito, kalawa, no? Klaro, kaya ito gumaya, ay, marag, isa rin ako. Bombol. Kuya, may wifi po kuya? Pwede po pa po niya. Red. Naka-scan po. Kamera, no? Opo, sa camera. Tapos pindot mo po. Ay, pindot pa. May mag-yellow po yun. Ay, ito sabi, ilaw mo na ko. Ay, nalata, automatic yan. Yan po yellow. Yung yellow po. Yung yellow po. Ay, saan yung ilaw? No? Kaya na ilaw. Ayaw man.
Wala na ginagawa ba? Meron akong combination ano. Nagpasiyate nga mente, nag-exercise, kita nga mga trabaho, wali, gano'n nga exercise. Diyos eh, baka, amin ka na, suot ka na ko ba na istorya ko na dito ko. Ano na, nawala. Balay ka na trabaho, makapit tayo exercise, kita nga mga trabaho, wali tayo time. Ako ka, ang mandang ka rin sa pagbalay nga, sa dito ko, ito na lang, istorya ko. Ano mo siya? Ang sabi na, sige. Bago ka nagbalay ng buwangan na. Ang bago ka balay na. Sige ba yung siya? Wala na po. Okay niya din. Marami ito na. Yung tawag sa kuha ka, ang tawag na dahil kumara yung tamang gamit. Ang staring. Exercise mo lang. Ako ang gano'n na kaon na din exercise. Exercise naman botong ko. Picture naman. Sabi naman. Ganti ko lang. Siya. Istantang isulit na pag yan tingin Design man. yan isulit. Minsan tira ito na. Minsan. American Polo. Eleksyon na, ang mga kandidato, makagil sa mga kutana. Kung ikaw ay tama, kung mag-eleksyon, ilagay mo, kung ikaw ay. Okay, tanawa ko buwak. Nga, ikaw ang pinagkais ba? Sais baka? Lord, eh? Interesting. Nga, nagbuang ay siya ka. Counter. Dagan kayo siya. Dagan di kayo siya punukuan. 1.2 million. Yuso.
Masuk ka nga buwan ng babae. Di mo pagsabot ang mga Malaysia, Malaysia. Taiwan. Ito ang kala po. Ay, nagmayat. Ay, nangka na. Ay, pagkaon. Yan, pilit ng bilaw na dito. Tinapa, suka, sili. Sili ah. Nanti menurunah ini nangka eling hot. Ipichok mo. Okay, ano po? Sa tuwa ba? May 1,000 yung baguan. Baguan. Sa ibo, po din ang tipo. Wala isip. Ako nag-bake. Ano dapat dito na? Tapos po. Pagdalak na lang. Nagdala ako sa kanya. Ano siya, diba? Eskwela po ko ang baker. Yung na, umalang itin, iso na mag-baker, te. Awa. Uwi ko. Sumagan siya upang sa mga pangsulot. Ito na. Extra, baker, te. Pero natin na kumakulenta buhi kasi ah. Tuan ka itong may namaligya o voters for education din. Ano ko kita tumatay? Tutumbas mo. Yung voters, halos sila Ano nga tutumbas mo? voters for education. Tama nga guys, ang Facebook nila. Ulit sila, ay taon din eh. Ulit ka na po, Facebook ang suwa rin eh. Kita na po kayo nasa buwan sa Duterte. Iwan ba? Kaya nakaalit ito.
What's up? Nah, chat na marong sa Katulad ng medyo sa kuha nga dahil naman sa kay wag ko ba dito ng kawanan siya ko na darling magkita at official mahimang kaujay kuman mag-shopping ta siya so darling si sa nakabasa kawaga ang sabi si Pupat na mayo da kung ating tao plano ko i-apply kami sa ako bank na accounting kitaan mag-apply Emirates sa ID di man ko i-apply kaya pwede ang pwede apply mo anong sa ko account sarap bang kitaan mo pwede dito kitaan mo Emirates sa ID ito business pag hinapit ko ito dito Agad sa to niya. Ora magayta ko parang bayo na ito mo lang. Agad ako ba sa kika mo kasi na lang. Katong yang uyab na Indiana na di traidor ko din ng amiga. Itong gingan mo. Ano siya? Kung ako sa gilid mo. Ay, tanga ba nila? Pausan ka ba? Ligo ka ba? Unsa ka man? Naunsa ka man. Unsa ka man eh. Unsa sila kumalo pag sila. Hindi sila ang istorya mo dali. Ginawal mo yung buwan dyan. Voicemail pa na ako. Sa ginawal. Okay, yan ha. Ginawal. Ano kung katawa na ako? Parang kang ka na. Bukan na pagkakala. Ano ba kung sisip-sip? Ano na, kaya kung pasasya, kaya buwan ay karata. Dalam na magkakaroon ng oras. Kabalo kayo sa isis magkakaya. Ito yung sigaw, mangat ko namin sigado na kabalay. Natuo ko, yung itong kwarta, yung kayo na ko. Masay ko lang sa bata. Sanil, sa pangkin ka pinayot ako. Bit. Kadong mga pinang ko, sa ako sa ako. Salat, sana ako sa pangkin. Ako sa pising ko. Kabalo ka, kung nagpapalo sa sam, sa balay, yung ito mo kayo. Kaya kita ka niya, malukot, mga pinatalo sa mga kwarta, para maglato, mga pinatalo.
sa rin sugla ni tutungkuan tungkol ko na to yor. Kaya sunod dali. Sure na yung para tayong pangtaguan. Dali kung ngawa ng kwarta. Sure na malakaw na natin dali. Dami. Paano ako matik? Ang matri yan. Yung picture bit. Ay, sige. Hindi ka naman ako ng cellphone. Siya. Sa ngilag. Sa lang cellphone tanaw ng isisalas. Sila na sila Indian ako. I-checking ako ba sa sila. Ako nakasabuan. Yung saan mo? Agno? Lagi na kita. Nakauwi ka na po. Saan sa mga sa ko ka na dito? Dito ay kuha ng hada kita. Dito ay kuha ng kita. So, kumalit ko na ko. Mga kanto ko ba yung nakapita na uwi. Siya po sa number 3. Ang dahil siya. Ako rin. Ako sa akin. Bali sa bayan. Iyan kay. Nakawaman no. Kita kita gay ng sekolah. Itu ani dito lagi mulut ang gawa sa sa ano gina. Katulad ko. Diyan. Sama kinito. Hindi tayo dahil ko ano ay ano sulod ay. Gani dili. Tanaw. Yung mo. Sige dali ko ka. Ayo sige mo. Nang malapit na matapos sa katotohanan. Tingnan ko sa mga sa mga pangitang mo. O nete, ang resulta inani hamne ko man to ni. Rete ko. Gani rete ko. Sige din. Dami rin dyan. Balik eh. Kailan ko. Basta pinakulaya mo.
Angkin na. Mal. Trabaho sa dalawa. Nan? Pinistol niya. Nakapagpalat lang kayo nag-message na basta ko. Kasi kung siya yung buwan, ang mga bata. Dito ang sakit. Kailangan yung may oh, saan siya ito? Wala eh. Di ba, nag-ino kung ano sa ano ah. Garang laki. Yuki. Kani ba, asa mo kumata? Yung pa ba yung malawang mo? Hello? Nasa mo good evening. How are you? What's the time now? Now Nagtitigil it's siya? almost 8 o'clock, right? 10:30. I will be there. Okay, once I finish. Mm-mm. Lagyan to din. Google ba? Di ba yung mga niya po diya? Marita lang. Makatrabaho. May kuan diri. Option diri. Asa mo kuan? No? Oh, sin Pilipina? Indian. Okay then, okay, what you want? Mm-mm. Pin brush. Hmm. Oh, okay, Mrs. Min, what's up? Because after that, I forgot. Oh, okay. We don't have apple? Okay, then. WhatsApp me after that, I do not forget, okay? Yeah, you remember our fish, the big one? Put outside, don't put water, only put in the panel. Once I reach there, I will cook directly. Okay, without water, huh? Like tilapia. The big one. No, the only one. No, there is chick, because there is beef, the chick, only one, the big one, like tilapia. Yeah, before. Put outside without water. Okay, thank you. Yeah. Only at the Inday also she's watching your, what are you doing our home. Just laughing. Okay, yan na kain na. Okay. Pamanjay ba yung material? Dapat Yan ito ba? Taon na ito. Ang ito. Sige. Hindi siya.
Okay na. Pasyon. Peaceful to sport. Anong lasing? Why you think they're sleeping? Namang yoga rin. Cooking, cooking. Kasan cooking? Six mo kung six. Kani, dili na ta. Kani o kani? Siya kani o kani? Kani? Okay. Palingan mo sa akong pon. Magpupulis yan ang meses mo. Mamili ko ang puti o silang bagay ito. Hindi na alada. Hindi. Gani ano? Gani ito. Okay na po ang ito. Ang sama nila po ito mas. Okay. Simple kung tapo. Dari ko no? Wala mo po. Kuha mo din ang mga punta. Kuha mo din ang punta sa kuha. Normal na punta. Anak ko? Saan mo nang pupunta? Saan mo ka? Saan mo pupunta? Hintay ah.
Bibi. Kaya ito yun, magsasabi yung ako yan. Yata din ako yan. Sila din naman, kung ako rin sila kasobo, upload nila, sila din naman sila. Yung prayer yung lang ako. Yung prayer, no? Pagduha rin ito. Pinamahal siya dito. Pagduha na rin ito. Ikaw nata, sa kapatyaran mo. Nag-video ka. Wala ka nagtakay. Lagi. Ah, kani Jerman. Jerman to. Kung nasunod sa pang kulay niya, may tanong ako. Wala. Ang tigil ko ako. Buang atas ko naman. Buang ang mga kapapay mo na. Saan mo na? Kuya daw siya kupaya. Nasa mo kuha natin eh. Puro brand may ganyan. Masala ka na. Ang kupin. Ininom mo lang sa may? Hindi, no? Ako galing nga may mag-salimuan guys. WhatsApp na. I-delete din ako. I-delete na ko. Kaya naro ko sa balay. Sa sayang. Ay patanak mga picture ko. Tanaw ng WhatsApp ko. Yan. Sige nga. Wala yan ang message ko. Nangin ako magkasabi. I-delete na ko. Ay ako i-block. Pag kuras balay. Ako na kung i-block. Kanang wala siya. I-unblock ako. May message. Nagin message. Salamat po. Bukan.
Kita ka ni, nandun ka na may klasa ng picture mo. Sige? Dili na ko eh. Dili na mo communication, dili. Walang sa mga design. WhatsApp at sa contact ko lang. Sa camera. Pwede mo video call mo. Hindi ko lang tayo dun. Malisan na. Natin na natapos. Pumili ko. Tutong katang si Aga. Kaliwa kanan, kaliwa. Nalopat mo rin. Hindi kong percent na lang. Patato na din? Hindi ko na.
Kuya, matagal pa yan? Ano ipapagawa? Ito. Ito ya. Magkano to last? Paro-paro chip. Sino may iwanag? Grabe siya. Kasi kinuha ko lang ito sa ano, Google. May cute. May cute din. Ha? Butterfly? Hindi, ako din. Meron din cute na pwedeng patapos. Saan? Ay, Dapat yung pan pa lang. Itlog pa lang siya. Oh, meron damit ni. Malabo pala to. Ganyan din kalabo pag pinatok. kasi ito, ayoko. Gusto ko yung paro-paro na ano. Bulda. Nabunyan. Paro-paro, G. Mabuto na lang ko yan. Hindi ba nagit ka? Ito ni Amsak. Nagalo kami dati. Malpar ang Pag alam niyo mag pati pinat sige pa. Kita ni ate nga dinalili kay Pan. Kamain kami dyan. Yung alam niya ang TV. Ang alam niya ang TV. Diba? Kurang garo doon. Ngalakagarigigat yun. Nagadaman alam na sila bilakpul pa eh. Nakasalisap ko nga sa kadap ko na yung ingatan. Te, gwapo na yung paro-paro, te, oh. Kanin sila? Diba? Gere? Ito, ya. Isalit na naman. Wala, te. Wala. Wala sa kabano. Wala pa siya pala kung ilang ilang. Gagmay mo niyo. Na. Kapal, tagbalik doon eh. Mga mantiya. Sige, baba muna kami ya, ano. Ikaw, para may Tapos mo to. Tapos na. pag tinamad na. Sure, daya. Pag kang umalis tayo, baka matamak ka pa rin. Alamanin mo yan, Jomira, pa ko galing yan. Jomira 3. Kaya Tapos mo to. Tawag na lang. pag na tumagay na ako lang. Bawal lumabas. Bawal mabas. Asan ba? Ito ang gusto ko sana yan. Pero yung nasa cellphone ko, hindi mo yun makuha? Kasi malabo? Ano na lang diya, para hindi na mag-drawing, pareha na sila Sige, dire na lang ko. Magkano ang last nito ya? Kasi maliit to. Agad yung tatong pinyana din yan, James. Zero kasi. Tignan mo yung... Ay, ba? Ayun. Ay, may dato. Ay, nindot. Ay, bago to? Sakit ba yan? Hindi ate, hindi masakit dito. Dito wala na mapatato, hindi masakit. Dito. Meron pa yan sa member yan ng paro-paro. Ay, paro-paro. Ano yung kanalangan di ay? Hindi masakit dito, te. Magkano to ya? Kano sinil yan? Ha? Kano mga sinil? 150 yata yan. Hindi 130. Hindi, walang bunto. Kuya, kasi, hindi pwede 130 ya kasi ano, Ramadan yan eh. Kasi magparitats din siya ya.
Yan. Magkano ang retax ha? Ito? Ito eh. Ito yan. Sa kanya. Ha? Kailan pa yan? Bigyan mo kami ng discount yan. Kasi yan. Gusto ko ito. Pero ang gusto kong kulay pula. Oo, sa project. Wala ay nang gabi. May pag-aaral ito eh. Masakit pa. Di ba hindi ang bukulor? Oo. Kutsada kayo. Di ba sakit kay kuan man na unod. Hindi masakit eh. Hindi na. Hindi. Malit lang naman nakarayo. Hindi masakit. Kaya ng desisyon dito na lang kasi siksi. Kasi naka-apply ka. Mas masakit din ka. Ito dito. Sure? Sakit na dire-dire kung dito. Sabay. Naatan na ka. Basi di ko kumananin mo yung nasa stop ya. I want to go home. Kasi takot ako sa karayong. Tayo mga dako, di ka takot. Karayom eh. Iba yun eh. Malapit ang karayom yun. Sagad pa yun. Paro, G. Yung kulay mo ya, pula lang at saka blue. Violet. Ang gusto kong combination, violet at saka violet at saka pula. May green din yan. Ha, kuya? Ah, violet at green ang akin din. Violet, green, orange. Makasara ka talaga. Hindi, pula yan. Hindi yun. Marcos. Yung butterfly mo, ito yon. Hindi ate. Dandanin. Magmagtakas. Ito ako, para sa yan. Ito ang dako, there is nga, ang nagagmay, babaw ubos. Dayon, violet, green, o coloring, balog, tawa ko lang po. Ano yan? Yeah, ito. Gusto ko. Kuning din po, bebe. Kanin siya, bebe. Kanin, bebe. Hindi ko Pilipinas sa inyo ng mga anak mo. Balikat mo ka na. Kaya na. Uwi ko Pilipinas. Pinas na ingon nga ako gikan Dubai gud. Pilipinas. Gikan Dubai.
Relax ka. Tapos na? It's done? Hindi ka na. Blow out pula. Hindi. Marcos. Te, te. Nag-order naman po ng brass direct eh. Nag-order na po siya brass. Ipapalit na po po niya brass. Ay, ang bot lang na niya te. Okay. Tingin na po okay yan eh. Pag-ulit balay, wag yung pinalit. Ano siya magpapasok? I will praise you. Wala na order. Ay, dili. Nakakatuwa rin sa balay. Magpapusil ng tagaron. Magpapusil para pusil dire. Lingin dito. Dili. Sa kung anak. Bulak mo ito eh. Bulak mo lingin. Kanya mo hard. Nay, para pusil dire. Mutana sa buo dito. 15. Largo nagtaon. Kada kita ang ipak-on nga isa nito. Ada yang naging kurun ba? Ano na nakabakbangag na imo? Mana na ka diri dito ang abot sa tuwa ay. Nada dito mga sila katong dito sa kaya na. Ano to lang. Kaya mapapusil ta ngayon talulis to ani mapapusil ta. Mabuan minsan ko nang wala na ko. Wala gagas mo? Ano, yun. Gusto mo? Vitamin D. Pagka, sabi mo mga politics. Nati ka rin gusto mo. Ay, judge me Rene, only God can judge me. True. Not you. Ay, krem. Nati ka rin na. Lalo po. Ito na ginubak na. Ano, basta? Ano na ganata na? Dapat tsura na ta. Anong nagawa? Anong nagawa? Eh, Anong pasang katanungan niya. Ilocano. Wala ko. Ha? Sa mga polo wala akong Kailan ko na? Okay. Siguro, alam mo na yung Tapos na ang paghihirap mo yun. Hindi pa magaling. Pag gumaling na. Pila din yung ano natin yung kasi. 1 week. 1 week? Magbalat? Depende ata. Pwede man po na tangtang na rin at kung pilay o sugo na Alright.
Sada kasi mo gaan yang ka ba? Bakit na ako nervyos ako pinakuran? Aray, naku. Hingi ng tubig, may tubig kayo yan. Wala nang tubig. Kung saan ako nag-message sa isang ipapalit niyo. No choice. Kanipok daw, right? Niya. Kasi kanipok. Hindi mo yung bati ng gandog eh. Galing, kanipok, right? Ay, insya nga. Utang. Galing. Amo, ano, hindi kita sabot. Ay, Korte namin nung no. Kung saan yung pinunte? kanipok daw. Ito. Ate, reply sa TV nga okay pot the rice. Saan ako upo yan? Dito yan? Yeah, magkano yun? Sabi. Magkano yun? Kasi magpalitat siya, 150? Yeah. Sige na Saan lang. nilagay? Ha? Ito. Sa ano Paano yun? ba? Yung ano, Lima yan. Color yan. Yeah, 150. Ate, magkano to? Ano lang, plain lang. Hindi lang walang color lang. Ano na kasi na? Hanap na. Ano na? tiyon say gwapo te, dire ang dako. Utak. Yung malaki sa gitna. Gitna. Tapos yung dalawa saan te? Te, reply sa TV, okay pot. Okay pot the rice. Ana te, okay pot the rice. Ulo, ito ang mani. Naman eh, ano? Password G nga G. Sakit ba yan? Okay na, okay. Oo, okay. Kaya na, nervyos ang kuha nito eh. Wala na nag-send din mo visit sa ano ko. Kung saan message dati? Tender. Kanang tender, bahala na daron kay nag-focus ko na akong hands. Ayaw daw. Dubai daw siya. Batig na, gwapo. Akit na sa Dubai. Ito ka rin. Masakit ba yan? Akit, uy. Ay, kaya na po, te. Dahil manervyos na po ay. 5 lang. Ano yan? Akit gamay. Igor mo lang mag-decorate ka. Kasulo pag ano. Ano 5. Saan to maliit? Ah, gwapong gamay te. Babaw? Sa taas yan? Ito yan. May kuwan. Sa taas yan, taas. Ikaw ang bahala yan yung ano, maganda. Basta ang malaki sa gitna. Ano kulay po? Kulay violet green. Violet green at saka ano. May orange wala. Meron po. Okay, violet green orange. Violet yung Ano ba? Ano eh? violet yung ano. Maga. Ikaw diba? Ano kaya itong biyento dito ka? Gawin lang. Ah, sige, sige. Gatong ka, may minsan na ganito. Wait. Dat ka lang na. Apurado kang mga lupa. Kung mo kayong inumun ka, di ah. Kahit inom ka man rin. Te. Guwapo? Wapo. Wapa. Uli na kuha ni. Kung anak na laki. Mayroon sa tubig mo na umanit Diyos ang pintana mo. Kung adlok ka. Huwag ko nadlok sa kong kilay ba kay? Interesado ko sa kong kilay yan. Teka, may tawag rin. Saba tayo pa. Ano din ako magtatato. Saba, yung ubay ko kwarta rin. Ubal niya, tinday, patato siya. Hindi, mag-message ko rin. Mapansin nila, message ko rin. Tato ka. Kusok ito mong panusin.
Sasagot sa yung po. Ano po orange, green, violet? Oh, yan. Ito lang po. Paro-paro, yun. Kaya rin yung paro-paro chip. Ay, pero... Sige ka na natin. Naman ko sa coloring dito. Coloring. Para mapansin yun na kumbok to na may paro-paro siya. Ang bisa akong cellphone palihag, tibe? Kaya ikamas ko yan. Pwede din lang. Oo. Di ba namin nasalutan niya pagpunta? Di ba ang Nabaksin sa Anak mo yan? Huwag ka maglahi-lahi akong buktan. shader di ano. Lahi-lahi akong buktan. Dara-daras. Lahi-lahi da. Nya. Nine. Tuwing mo ba ng kuyaw? Hadlo ko ba kong datong? Tapos may walang sakit na. Kaya may kuyaw. Sabi ko hindi ko naman di mabayad. Adi takto niya. Madigar mo pag-line mo. Siksak mo. Likat mo. Likat mo dyan. May
Ramdam ko sa kong kilay tayo. Sige mo, tubig palihog tubig. Kana akong baso. Ano? Kana. Kani? Ah, kuha ng baso. Diri? Ah, kanang blow, kanang blow. Imbot na nagkaroon. Ayun. Hmm. Lisod ng mga ambisyon ta, bisag sakit kay gwanta. May pandar na ganito. Na? May pandar na. Incident. Na? Pandar. Te, video he akong kamote ba? Nara ang cellphone. Hindi ako ano ning tao-tanawon og nakaigikan tao-tanaw ko sa balay ba nga nagwanta na ko ang sakit. Gaano ka mo sa kuya? Dili kay sakit. Kaya rin ako. Ilang ko na ang tanaw vlog ko. Medyo nervous ko kita vlog ko na ang tanaw. Sa ito orasan sugod eh. Ang akong kamot oras 8.
May man. Ako, cellphone, diba?
Manghod ako tayo, ng vlogger. Manghod ako Mary Grace. Gamay, gamay kasi ko na 85. Tugang, mari ka dres Dubai gang. Mag-vlog din tag kitang duha ra gang si sa mo tikudag tig video na to mag-vlog tan duha mag sana mukbang. Nagwapo kay kam video ato pa daghan ang ikag-view dayon. Ang income dayon 20% imuha 80% ako hasta katawahan niya.
kaya nag-message ni Ogan. Bata man, bata pa. Basta kay balo ang ilahan ng katsat. Sa lumpong. Katugon nung kote, kung gibatik sakit na katugon nung pag-ubos. Huwag kung gibatik ka sakit, ano kung gibatik, katugon ko nga tungkuhan ako maktong. Sakit rin dito, primero deh. Okay, kabalo pa kung inani deh, sa unang panahon, nang nagkato. Sunod din na focus ko ang bagtak or legs. Sabi piyong. Yan mo natin. Orange. Ano ba nasa baba? Nakulay. Orange yan.
Pwede ko ikong tato, color po, ikong kuko. Magsuot na ko ito kung bag na colorful po din dress na colorful niya. Masukol mo. Oo. Ay, lilikon ka na din ng taga. Okay, mga color nga po ang mga butterfly there. Daghan kay litra dagko bay kayo. Ako apira man dali kay butterfly man nga bagong nga tao. Ang pagbinak color. Ano yung pangan guys o na pangan butterfly git ang katato sa butterfly git. Ida to ko ko. Ayo ko ron. Makaon ako dagom te. Kaya na hadlok ay ko pag kasugod ko sa kong pilay. Paganahan ko. Mangita na ka no? Ah, unsay primero ni mo anak ay una anak. Star. Primero hadlok ay ka. Loko yung makita mo. Grabe ng pagkakita pa. Hindi ka nang alam lang ang lawa. Hmm. Kaya kung ipinta pa rin mo yung star. Yan, kay sa gawin. Kung mag-away niyo, hindi na kung tuloy-tuloy. At sa imong gingon ko ang gitraidor ka? Hindi, ito ang kita na ulit yan. Ang kapuan ka na. Magirasan. Pero bakit? Ah. Ito ang pagkakari-kari. Ito ang Kailan na kung ginatas ko na. Ah, nakaiutang ko buto. Unsa man ite? Pwede na po ni baso na akong buktan dili. Dili, dili, galing nga trabaho. Hangyo ako.
tato teh. Laro na kayo siyang natato ngayon siya. Guys. Ito na yun. Oo. Ayan. Saan kumaka to? Pangi, kaya naman ay. Sagot siya, kung saan harap siya to? Saan mo ata ito? Ang maliit dito. Bakit ka na ikaw to? Ano yan? Hindi, huwag ka naman naman. Oh, ito sa silya, ha? Ang sana Pilipino na? Igmat? Ang tao na. Mapigil sa kuwang git. Moro na ba? Mga nang ibatangan ni Bugeta sa gamay ibagay. Yan, dito kumain ko rin. Ma'am, ayos man.
Hmm. Hmm. Mhm. Orange sa baba. Opo, yan. Orange violet. Kombi po daw.
Dito.
naman. Hindi mo naman. Hindi. Katang kurot. Ano to? White po. Ano yan yan? Pang next? Ano ito na? Bubura. Masakit. Hmm? Minum bukan baru. May panadol kayo? May panadol kayo wala? Panadol. Wala. Bukan ako ulit eh. Ano ba natin?
Yan natin. Ay, mabang na sir. Bago na ko ay. Bantong may kulata. Gano to? Sandaan. Ilang ka oras naman ako? Ilang minuto ka naman natin? Sa kauras. Sa kauras. Pag-orar mo yung ano. Okay. Black pa na mo na na. Ayan na. Hmm. Na nice yun. Igat kayo butterfly. Sunod sa tail na po. Plano na to murag tiil na po ito. Oh. Pila natin. Pwede ba niya ang tissue? Sorry, ako kamang bibili. Kasi ako kawan sa Ayun, ganda. Tuwa. 7. Nanggo dahil sa ingkuro na ko ay. Ingkuro ba na ako ang mga pira-pira ni may order na ko siya ng green chili. Kapapalit siya green chili. Isang kamang Dito ako. Seven kid. First tayo sa pinabukit eh. 7 RS. Kin. Kutsoko din eh. Nabukog mo nito eh. Kurang po. Okay na. Presto. Sunod, heart na po. Heart niya gitusok, bitaw.
tapos may alisan ko makita na sa Hindi, ay sabot mo kasi sa una. tigbat na sa on. Batal matas mga status. Unsa? Suka ko na. Suka ko. Suka na eh. Fix it. Kaya, sumber, kuyawan, hindi ko. Paatay ko mo. Tunaw eh. My God. Ay, nakita lagi na ako. Pwede na take mo message. God miss. Yung mga batag-batag na akong karubingan ko na din. Ako po nakita doon Pilipinas sa restaurant o ay mahimong tato o pagasa. Hindi mo bunga ko. Balik ko sa tuwa man ko ng restaurant na kita ang bang Dubai. Kada, tindahan tayo. Tigila lang dito. Restaurant, wala ito ni pangutan ang pagsandang pa ng sukod-sukod ang pumambloko. Ito nga restaurant doon. Aray. Lambo ba? Pumabukod.
what? No, once because I sent you picture. Yeah. Check my status. Check my status. Check status. My status. Check my status. Okay, check my status. Okay. Oh shit. No, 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 no. No, don't put water. I told you from the beginning. Put outside without water. No, not 12. How come 12 plus what? What is the time plus 12? Now is 16% or no? Okay, don't put water. Don't put water. No, don't put water. I need fresh when I come in. I need fresh water or little faucet. That's why I remove the water now. Okay. Yeah, that's why I told you send my status. Okay? Bye-bye. Ang lasa itiit kay ilibong tea. Tignan. Ay, sauce pinain ko palit.
Kikit eh. Bukog. Katato ko rin ko ng mga bukog. Ibig ng ano doon. Punta. Sakit eh. Antos ko kapag mo. Hindi na tayo pamilig dress. Bon.
Higpit, ano mo? May like ko. Tuyok na yun. Wala ko po pag naog na ko sa airport. Kita nang request mo na. Kamay. Kamay. Ayan.
Humana ng mga lingin-lingin sa katoyo. Kaway, panagkamo ang gahi. Oh. Ayan po ako. Wala kay kwarta. Tayo wala kay kwarta. Maniskan na po kung sa Di ba ko bibili ng gamot? gamot ang ano. Oras ah. Huwag na, may try ko sa baka. Magkano yan? Magpalit kay 30. Ilan? Jess. Magpalit ah. Kaya nga na yung gasto ano. Te. Tubig na, Jide. Ito ikaw, kung ka nagbutang ko naman rin. Wala, pero sama mong bote. Sa Aquana, sa Japan mo. Pag di magbutang ka, naratas balay, kung sa dahil. Kasi para dali, maayo. Pagit na lang ko eh. Give me one. Maganda kung magdumi ng Pagit na, bilhin na lang sa'yo. Nangyala. Yung appointment.
itong opposite side, Quezon yan, di ba? Order ko lang po. Hindi rin, hindi ko palit isa. Hindi rin, hindi ko mga tagupas. Tiit. May itiit na dumaan dito, no? C1. C1. Ay, kapag mo ka nga, dire ka ni Agit, dito na ito, uso na tagpan. Meron po dyan ng sikon. Siya C1. Bajuman siya. Ay, dun po na. Kung Borjo. Bajuman doon? Dun sa may Boracay po. Itong gagiante. Ang Nagluan mo. Bojoman. Ay, C1. C1. C1 man. Kakita ka ito itong Dibaklayan? Dibaklayan na ito ba? Okay, biso. Saan? Ini dari ko. Yeah, what happened? Just now? Ay. Oh. Yes. Ellen, you know, I like the perfume. Yeah, but no need the what is called it? The blue one, what is that? Porous. What's that? For polo. No need, right? Only grass, apple, green chili, milk, only that, right? Okay, message me because what is the time last what is the time last trip from here going to Jumeirah bus? What is it is still in Satwa? Wisdom. Okay, what is the name? Message me in WhatsApp. No, the pen. The pen. Yeah, what is the name that painting? That's I'm here at the opposite side of big map. Okay.
Tapos yung immunity natin dyan. Plastic. Ay, okay lang to ng plastic yan. Ha? Plastic ay ano. Plastic. Gusto mo yun. Kasi ano kasi, baka malagyan ng ano, bacteria. Ay, okay lang yan. Okay lang. Okay lang. Plastic. Basta kung may Bepanthen kayo o ano. Huwag lang Vaseline kasi paglalagay. Ano yun? Okay. Bepanthen. Or yung Shampoo? Hindi. Ay, ano ba yun? Yung cream. Kasi dyan kasi nag-debate pagka Vaseline. Ah, basta siya, may kaibigan ako pumunta siguro dito bukas. Message siya sa iyo kasi yung number na binigay ko. Tapos na ako nag-bayad sa kanya. Ano ako ng cream? Sige, ganun. Ha? Kabaklay ka? Diyo? Kabaklay ka? Wala naman yung ano. Ano ay sakit. Salamat po. Sige po. Tapos na po.